Sige! Yan! Sige, Imelda! Masaging mo na lahat! Yan naman palagi mong solusyon! O ayan, sige! Pati yung radyo nang di mo na mapakinggan yan, Dear Love, na kinalolokohan mo! Wala kang karapatang pagsabihan ako! Kung hindi ka nagkakautang na nagkakautang, hindi ako aabot sa ganito! Imelda! Please! Hindi ba pwedeng pag-usapan ng maayos? Palagi na lang sigaw! Palaging galit! Parang araw-araw may kasalanan ako sa'yo. Kasi araw-araw mo akong binibigyan ng dahilan. Ilang beses ko na bang sinabi sa'yo? Tigilan mo na yung utang. Wala naman tayong pambayad niyan. Ginawa ko yun dahil kailangan natin ng pera. Para may makain ng mga anak natin. Para may pambayad sa kuryente, sa upa. Eh paano na pagkatapos? Saan tayo kukuha ng pambayad, Roger? Ano? Sagutin mo nga ako! Pag-iisipan ko. Gagawin ko ng paraan. Yan na naman eh. Gagawa ng paraan. Pero laging kulang. Hindi rin naman madali para sa akin to, Melda. Hindi madali. Ako ang nagbibilang ng barya araw-araw. Ako ang humaharap sa tindera, sa may-ari ng bahay, habang ikaw, puro sakit ng ulo ang dinadala mo. Eh bakit ba kasi ginusto mong magkaanak ulit? So, kasalanan ko na ngayon. Hindi ko naman sinasabi. Pero yan ang tunog. Sana pala, nakontento ka na lang sa dalawa. Hindi yung nangarap ka pa ng pangatlo na para bang kaya mong saluhin lahat. Alam mo, Melda, tama na. Walang mararating tong sigawan na to. Eh di wag! Kung ayaw mong makinig, sige, wag! Ma, Pa, nag-aaway po ba kayo? Narinig po namin sa labas. Nasaan na yung pinapabili kong gulay? Eto po, Ma. Anak ng tokwa. Ang sabi ko talbos ng kamote, hindi pechay. Kapag minamalas ka nga naman, may asawang pasakit, may anak pang walang alam. Melda, tama na. Ako na lang ang kikilos. Sa kapitbahay na lang ako hihingi ng ulam kesa maghintay sa wala. Oh, saan ka pupunta? Ewan ko kung saan may mapapakinabangan. Dear Love, ako si Roger, isang padre de pamilya. Simple lang ang buhay namin. Yan ang sinasabi ko sa sarili ko para kayanin ang bawat araw. Asawa ko si Melda. May 3 kaming anak. Si Jackie at si Mark, parehong nasa grade school. At ang bunso naming si Gio, 4 na taong gulang pa lang. Sabi nila, the more the merrier. Mas maraming anak, mas masaya raw ang pamilya. Pero sa amin, parang mas dumarami lang ang kulang. Madalas kaming magtalo ni Melda. Madalas, kahit naririnig ng mga bata. Kadalasan, pera ang ugat. Hindi ganun kalaki ang sahod ko. Sakto lang. Sakto para mabuhay. Kulang para sabihing magaan. Mainit lagi ang ulo ni Melda. Sa tuwing nakikita ko yun, napapaisip ako kung nagsisisi na ba siya na ako ang pinakasalan niya. Hindi naman niya sinasabi. Pero ramdam na ramdam ko. Oo, minsan nakakapagod. Minsan gusto ko na lang nahimik. Huwag nang magpaliwanag. Huwag nang mangako na gagawa ako ng paraan. Pero ako ang haligi ng tahanan. At kahit pagod, kahit natatakot, kahit hindi sigurado, wala. Kailangan kong kumapit. Dahil kung bibitaw ako, sino pang matitira para sa kanila? Ako na lang magtutuloy ng paghuhugas, Jackie. Parang marami na yung hinuhugasan mo eh. Sige po, Kuya. Salamat. Magpahinga ka muna dyan. Sandali lang, okay? Kuya, tingin mo po ba maghihiwalay na sila Mama at Papa? Bakit mo naman naisip yan? Palagi na lang po kasi silang nag-aaway. Parang walang araw na lumilipas na tahimik lang sila. Siguro, normal lang sa mag-asawa yan. Minsan, nagkakasalungat, di ba? Ganun po ba yun? Alam mo, siguro kung mayaman lang tayo, hindi siguro sila mag-aaway. Wala sigurong problema. Eh paano po kung tulungan natin sila? Paano? Maghanap din tayo ng paraan para kumita ng pera. Pwede.
Baka pwede tayo magbenta ng mga gamit na hindi na nila kailangan. Opo, kuya. Sasabihin ko kay mama at papa. Wag muna, Jackie. Baka hindi sila pumayag. Sorpresahin na lang natin sila kapag may kinita na tayo. Para rin makatulong tayo sa gastusin. Pwede tayong magbenta ng kung ano-ano sa junk shop, kuya. Tama. Sisimulan natin. Maliit man, may maiaambag naman tayo. Sige, kuya. Sisimulan ko na pong maghanap sa basurahan natin. Pesting buhay talaga to. Aalis na lang si Roger, wala pang iniwang pambayad sa pagkain. Kapag siniswerte ka nga naman sa asawa. Ay, wala rin. Mama! Mama! Gusto ko po ng candy! Magtigil ka, Gio. Hindi ba sinabi ko sa'yong ubusin mo muna yung gulay, tapos pwede ka lang kumain ng candy? Hindi ka dyan! Mama! Mark? Mama! Si Jackie! Tinanga yung bike ng kapitbahay natin! Ha? Anak ng teteng! Bakit nangunguha yan si Jackie? Sandali lang, Mark. Diyan ka lang muna, ha? Ma! May ensayo pa ho ako! Ma! Aray ko, ma! Inaram ko naman po talaga yung bike! Eh bakit sinasabi na tinakbo mo na? At ano bang plano mo, ha? Kailangan mo pa ng bike? Aray ko, ma! Mark! Kunin mo nga yung hanger, ha? Para matikman ng kapatid mo ang hinahanap niya. Mark! Ay nako, isa pa tong kuya mo. Hindi maaasahan. Gio! Nasaan si Gio? Gio! Jackie! Tingnan mo nga sa kabilang kwarto. Wala po, ma. Gio, anak ko! Naku, nasaan ka na? Ay, naku! Hello? Oh, Melda, napatawag ka. Nasaan ka? Andito ay kumpare. Susubukan kong dumiskarte para may pera tayo. Roger! Si Gio! Nawawala! Biglang nagdilim ang paningin ko. Nawawala ang bunso naming si Gio. Umuwi akong parang wala sa ulirat. Naglakad kami sa paligid ng bahay, sa kalsada. Naghanap sa bawat sulok na pwedeng puntahan ng anak namin. Pero wala kaming nakitang batang paslit na naglalaboy-laboy. Hanggang sa makalipas lang ilang oras, may nakakita kay Gio sa kalsada. Wala nang malay. Tuguan. Sa kabila ng lahat ng problema namin. Ito na ang pinakamalaking dagok sa aming pamilya. Nauwi sa sisihan ng pagkawala ng bunso. Pagkatapos niyang mailibing, iba na rin ang hangin sa bahay. Mas tahimik. Noon, ang walang patid na bibig ni Melda, nanahimik. Ang mga anak namin, tahimik din. At ako, bilang padre de pamilya, wala ring panahon para magluksa. Tuloy-tuloy ang buhay, kahit may sugat na hindi ko magaling. Mark, po, anong ulam? Nasaan ang mama mo? Wala pong ulam pa. Nasa kwarto po si Mama. Hindi po siya nagluto. Anak ng teteng. Eh kayo, di pa kayo kumakain? Nagpakulo na lang po ako ng saba. Yun lang po ang kinain ko ngayong araw. Ang kapatid mo, Nandun po kina Aling Maring. Niyaya po siyang maghapunan. sunduin mo nga. Nakikikain pa ron. Opo pa. Sandali lang po. Melda! Melda! Uy, bakit hindi ka man lang nagluto? Ano namang mabibili ko sa perang iniwan mo, ha? Eh, hindi ba sabi ko, gawan mo muna ng paraan. Buong araw kang nandito sa kwarto. Ang baho na ng bahay. Bakit hindi ikaw maglinis? Ano ba nangyayari sa'yo, Melda? Alam mo ba kung nasa ng mga anak mo? Nandun sa kapitbahay nakikikain. Hayaan mo na sila. Wala rin naman silang silbi. Ano bang sinasabi mo? Nahihirapan ako, Roger! Mag-iisang taon nang wala si Gio. Pero hindi pa rin gumagana ang pakiramdam ko. Araw-araw pa rin akong nagluluksa. Hindi mo ba ikaw lang nahihirapan? Hindi lang ikaw, Melda! Ako rin! Pero kailangan kong kumilos dahil andyan pa kayo.
Kailangan mo talagang kumilos. Dahil ikaw ang padre di pamilya. Alam ko yun, Melda. Pero, kailangan mo akong tulungan. Hirap na nga tayo, lalo mo pang pinapabigat. Lintik na buhay to! Nakakasawa na! Pa! Nag-aaway na naman po ba kayo? Nag-aaway na naman po kayo. Kayo pa ang may ganang magsalita? Kung kailan nag-aaway kami ng tatay ninyo? Ha? Ikaw, Jackie! Ilang beses ko na bang sinabi sa'yo na huwag kang nakikikain sa kapitbahay, ha? Ma, ginawa ko lang po yun kasi gutom na po ako. At ikaw naman, Mark! Hindi mo man lang inaasikaso ang kapatid mo. Sigurado akong mapapariwarayan dahil sa'yo. Kasalanan ko na naman po, ano? Galit na naman kayo sa akin. Tama na! Aminin nyo na, Ma! Ako ang sinisisi nyo sa pagkamatay ni Gio! Dahil hindi ko siya nabantayan! Hindi, kuya. Ako talagang sinisisi nila. Kung hindi ako lumabas para maghanap ng pera, hindi sana siya umalis ng bahay. Hindi sana siya nasagasaan. Hindi sana namatay si Gio. Ano bang sinasabi niyo, mga anak? Ganyan bang nararamdaman ninyo? Hindi ko kailanman sinabi yan. Kaya po hindi namin kayo makausap. Ramdam namin galit kayo sa amin. Araw po namin iniisip na sana kami na lang ang nawala. Kasi araw-araw namin sinasalo ang galit niya ni Papa. Anak, Jackie. Hindi totoo yan. Akala ko galit kayo sa akin. Akala ko ako ang sinisisi ninyo dahil naging pabaya akong ina. Hindi po, Ma. Nanay po namin kayo. Alam namin ginawa niyo ang lahat. Pero simula po nung nawala si Gio, hindi niyo na po kami tinitingnan sa mga mata. Mga anak, Akala po namin ayaw niyo na sa amin. At akala po namin hindi niyo na mahal ang isa't isa. At baka hindi niyo na rin po kami mahal. Nung araw po na namatay si Gio, tinakbo ko po yung bisikleta para magbenta ng bote sa junk shop. Sinuway ko po kasi si Jackie nun. Pero hindi siya sumunod. Kaya tinawag ko kayo. Yun din po ang dahilan kung bakit hindi ko nabantayan si Gio. Diyos ko, hindi ko alam. Hindi ko alam na ganyan pala ang pasan ninyo, mga anak. Mark, Jackie, mga anak, patawad. Mahal kayo ni Mama. Mahal na mahal. Hindi ko lang kayang bumangon araw-araw dahil sinisisi ko ang sarili ko sa pagkawala ng kapatid ninyo. Pero wala kayong kasalanan, mga anak. Ma, sorry po. Sorry po, Mama. Halika kayo rito. Kayong dalawa, halika kayo. Dear love, sa pamilya, importante talaga na palagi kayong magkakasama. Pero mas importante pa rin na palagi kayong nag-uusap para magkaintindihan. Pagkatapos ng mabigat na araw na yun, unti-unti, nahimasmasan si Melda. Unti-unti ring bumalik ang pagiging maalaga niya. Si Jackie at Mark, naging mas malambing kay Melda at sa akin. Walang sino man sa amin ang gustong mawala ang bunsong anak namin. Si Gio. Masakit isipin dahil sinisisi nila ang kanilang mga sarili sa pagkawala niya. Araw-araw, patuloy akong nagpapanggap na okay na kaming lahat.
Pero hindi ko maiwasang sisihin ang sarili ko. Dahil bilang padre de pamilya, ako ang dapat na nagbibigay proteksyon. Kahit sa kabila ng lahat, natutunan kong kahit sa pinakamadilim na araw, may puwang pa rin para sa pagmamahalan at para sa bagong simula.